the next day. So hello again guys, I'm back. Before I will tell you my thoughts about the product guys, I will just give you some tips before kayong magpakulay magkulay ng inyong hair at home. Before guys, I used to do my hair color talaga sa bahay kasi matipid. Now guys, I decided na magpakulay ulit
dito lang sa bahay kasi yun nga for safety purposes kasi alam naman natin na laganap ngayon yung COVID. So if marunong naman kayong magkulay ng inyong hair, why not na gawin nyo na lang sa bahay kaysa naman pupunta ka pa ng salon, yung safety nyo is at risk pa. So yun guys. So number one tip that I will share with you guys is you must make sure na yung hair colorant na gagamitin nyo is wala kayong allergy. Before guys, ginagawa ko is nagtitimpla ako ng konting amount ng hair color, then nilalagay ko siya dito na part guys, dito sa may ears banda, yung medyo malalapat siya konti dito sa may skin nyo dito. And if mag-develop kayo ng parang rashes or redness around that area, that means na hindi kayo pwede sa particular hair color na binili nyo. So yun lang guys, make sure na magte-test kayo prior kayong magkulay talaga ng inyong hair. But for this hair color, hindi ko na tinest guys. Kasi before, lagi akong nagdi-DIY hair color sa bahay lang guys. Kampante naman ako na hindi talaga ako magkaka-allergy with this hair color. And number 2, if alam nyo na wala kayong allergy, make sure na before kayo magpakulay inyong hair, na-wash nyo siya ng maayos with a shampoo. Make sure na wala kayong nilagay na hair care product prior sa inyong pagkukulay ng hair. Make sure na clean talaga yung hair nyo and hindi madadamage yung buhok nyo. So yun guys. Number 3 is if ever man na walang available na conditioner na kasama doon sa hair color na gagamitin nyo, bumili na rin kayo ng conditioner na feeling nyo maganda yung effect sa buhok nyo. Para after nyo magkulay ng hair, meron na kayong standby na conditioner para sa inyong hair, para maganda yung kalabasan ng buhok nyo and hindi siya mag-dry up. Kasi as we all know, yung mga permanent hair color, nakaka-dry talaga siya ng hair. So yun guys, yun ang aking 3 tips na mabibigay sa inyo before coloring your hair. So now guys, let's go with our review about this Life Strong Hairfix Permanent Hair Color. Let's start with the price. This one guys, I bought buy one take one for only 199 pesos. And isang box na lang to guys kasi natapon ko na yung isa. And ang laman na lang nito is yung mga empty container ng developer at saka hair colorant. For the price guys, I will give this 5 out of 5 kasi super mura na ng 199 pesos guys for a Watsons na hair color. Actually guys, ang plano ko talaga is yung Korean na hair color yung gagamitin ko, pero medyo pricey siya kung bibili ako nun. I think kagasto ako ng almost 1,000 din. Para na rin ako nagpasalo nun. So, I've tried this one kasi before nung nag-DIY hair color din ako. And so far, okay naman siya. So, yun guys, for the price, wala akong masabi. Now guys, for the availability, this one, mabibili nyo lang sa Watsons. And as you all know, maraming Watsons sa halos lahat ng kanto ng Pilipinas. Kung walang Watsons na malapit sa inyo, meron din tayong Watsons online. Ilalagay ko lang yung link down below para makabili kayo nito if ever man na walang malapit na Watsons sa inyo. Then guys, for the shades, this hair color or particular hair color ng Hairfix, they have 5 available colors. Number 1 is yung dark brown. Number 2 is yung ash blonde. Ito siya guys. And then next is ash brown. And then meron din silang golden brown and golden blonde. So yun guys, maraming color na depende sa inyo kung ano yung prefer nyo na kulay ng hair. So for the availability of the product and for the shades that is available, I will also give this 5 out of 5. Medyo ano lang guys, meron talaga siyang amoy na matapang na chemical talaga. Kasi I think ito rin yung mga usually ginagamit sa mga salon. Medyo matapang siya guys and hindi siya organic na hair color. So if you have a really damaged hair, iwasan nyo na lang yung mga ganitong hair color kasi baka mas ma-damage pa yung hair nyo. Pero if you have a virgin hair and yung hair nyo is medyo healthy pa and kaya pang kulayan ng mga matatapang na klase ng hair color, so go for this one. Napakamura lang niya guys. Yun lang guys ang downside sa hair color na to kasi nga medyo matapang yung amoy. If nakababad na yung hair nyo guys sa hair color na to, may pangangati kayong mafe-feel, especially if napupunta yung dye sa may scalp area nyo. So make sure na pag ina-apply nyo siya, hindi nyo siya directly ina-apply sa may scalp. Ilalagay nyo lang talaga siya sa hair guys, near your hair roots, hindi mismo sa scalp guys. Parang nakakasunog din siya ng scalp if gagawin nyo yan. And take note guys, mag-aantay kayo ng 20 minutes before nyo siya ma-wash. So, it's a suffering talaga guys if hindi nyo yan mababanlawan agad. So, make sure na hindi nyo talaga siya mailalagay sa inyong scalp. So, yun guys. Yun lang ng aking thoughts about this product. Overall guys, I will rate this 4.5 out of 5. Not bad for a 199 hair color. Napakamura lang. And yun lang nga guys, meron ding mga downside na kailangan natin i-take note before natin ito bilhin if you're planning to give this one a try.
So yun lang guys, yun lang aking review about this Hairfix Life Strong na permanent hair color. Don't forget to give this video a thumbs up and don't forget to subscribe if hindi ka pa nakapag-subscribe to be updated sa aking mga future na uploads. So yun lang guys, see you on my next video. Bye!